muli. Maganda ba yung muli na yan? Akin, lobster ba ito ate? Bakit lobster to? Wala na po yung lobster dyan. Ubus na. 35. Wala na kayo ibang design. Baka kasing presyo nito. Yung mga yan, 35. Ako. Para lang dito sa malaki. Baka kasi presyo niya. 34. May nakita akong betafish yung kulay red, magkano to? 50 rin? 50 rin yun. Ha? 50 rin. 50-50? Ako. So, pwede yung ganyan, ilagay lang sa maliit? Nagarapan? Oo, pwede. Basta may butas. Hindi pwedeng pagsamahin, ano? Pwede silang pagsamahin kung babae. Kung lalaki, hindi pwede. Paano ba yung ano lalaki babae? Ay, yung babae lahat yan. Yung lalaki, hindi mo alam. Alam ko po. Paano yung lalaki? Mostly kasi mga lalaki kasi, mas mahaba yung buntot nila kasi sa katawan nila. Buntot ang mahaba pag lalaki. Mostly. Kasi yung betafish ko doon, yung kulay blue. Yung Milano. Mga ano yan, puro lalaki, mga ganun. Yung mahaba yung mga ano. Oh, lalaki yan. Lalaki. Hindi ka Basta yung ano. hindi siya, basta walang puti doon sa bandang tiyan niya. Kapag may puti doon sa bandang tiyan niya, ibig sabihin nun, babae siya. Ah, ganun. Katulad niya, no, may puti siya sa bandang tiyan eh. Pag puti sa ano, Sa bandang baba ng ano tiyan niya, babae. Kasi lalagyan na kasi na egg pot yan. 50, oo. 50. Nagdaron. Ito, ano itong black na to? Muli yun. Muli din yan? Oo. Magkano yan? 10. 10 pesos? 50. Stop. Yan. Pero lima yan. Oo. Saan dyan? Ano tawag mo dito? Iba yung guinea pig, hamster? Pare po yan. Ano to yung daga na ano? Ayun po ano yun. Ayun po yung rat, yung daga. Namin doon eh.
colored tetra. Magkano to? 80 po yung may kulay, tapos yung tiger bird na stripe, 15. Oh, 15. Hindi pwede isama sa betafish mga yan ah. Hindi po. So, ito yung golden fish? Ano? Goldfish. Ay, goldfish? Oh. Magkano dito kuya? Kasama na rin. Okay, kasama na rin.